Hus-pusang naghahanda ang San Fernando Center for Autism at Neurodiversity o SFCAN para sa mga neurodivergent na residente ng syudad na layuning magbigay ng angkop na suporta at serbisyo para sa bawat bata at pamilya. Ayon sa mga lider ng proyekto, aktibong nakikilahok ang iba't ibang grupo at ang acting PDAW officer na si Mary Ann Biliwang sa pagbuo ng mga programa at serbisyo. Layunin nilang masiguro na ang kapaligiran ay inklusibo, ligtas at sumusuporta sa pangangailangan ng lahat ng Fernandino, lalo na ang may autism at iba pang may neurodevelopmental conditions. Itong bagong sentro ay nagbibigay ng early detection at early intervention services para sa mga bata, suporta para sa mga magulang at tagapag-alaga, pati na ang training para sa mga guro, health workers at frontliners. Gagamit din ito bilang modelo ng inklusibong edukasyon at community-based rehabilitation. Sa pahayag ni Mayor Vilma Caluwag, ang SFCAN ay patunay ng pangakong walang maiiwan at isang milestone hindi lang sa lungsod kundi sa buong rehiyon pagdating sa pagtulong sa neurodivergent community. Ang SFCAN ang unang center para sa autism at neurodiversity sa Pampanga na naglalayong palawakin ang suporta para sa mga individual at pamilyang may iba't ibang pangangailangan sa pag-unlad at mental health. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.